OCM at OSM namili ng gulay direkta sa mga magsasaka sa Barangay Cabarsica, La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Nagtungo ang Office of the City Mayor at Office for Strategy Management sa Barangay Cabarsican kung saan direktang binili ang mga sariwang gulay mula sa mga lokal na magsasaka sa pangunguna ng lokal na pamahalaan at iba pang mga kakabsat na magsasaka. Ang mga nakuhang gulay ay ipapamahagi ngayong araw, Abril 27, alas 8 ng umaga sa harap ng City Hall bilang tulong sa mga mamamayan na nangangailangan. Kasabay nito, nagsagawa rin ng maikling pulong at talakayan ng pamahalang lungsod at mga magsasaka ukol sa kasalukuyang kalagayan ng sektor ng agrikultura. Nagpalitan ng mga ideya at suhestyon ang mga magsasaka kasama si Manong Dong at iba pang kawani ng OCM at OSM upang mas mapalakas at mapalawig pa ang mga programang para sa agrikultura sa lungsod. Layunin ng inisyatibong ito na matulungan ang mga magsasaka sa pamamagitan ng direktang pagbili ng kanilang ani, gayon din upang muling mapunan ang supply ng community pantry ng pamahalaang lungsod. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Kate Dispo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.